Naghahanap ka ba ng mga pang Thailand sticker? Gusto mo ba ng libreng template? Kung gusto mo ng libreng template, bibigyan kita nito. Tapusin mo na itong video na to at tuturo ko sa iyo kung paano mo makukuha ang libreng template mo. Hi guys! Welcome to Genius TV. So kung bago ka sa channel ko, please pinutin mo yung subscribe at yung bell button para lagi ka updated sa video ko. So guys, ano ba ang topic natin ngayon? Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng mga Thailand sticker. So tama yung narinig mo kanina. Magbibigay ako ng libreng template. So tapusin mo na tong video na to at malalaman mo kung paano mo makukuha ang free template mo. So tara, simulan na natin. Computer at yung ating printer. So eco solvent printer, doon natin piprint mamaya ang ating sticker. So ito yung mismo magiging laminate ng mismo sticker natin. At syempre yung sticker na pagpiprintan natin, syempre gunting. At magma-manual cutting lang tayo mamaya. Kita nyo yun lahat guys, ano yung ibibigay ko sa inyo na free template. Nandiyan na natin mga Thailand sticker. So kung gusto mo, tapusin mo pang video na to. Tayo dito ngayon kay Photoshop at mag-file nyo tayo inches. So ang sukat ko sa kanya is, ang gupit ko dun sa mismong sticker ko is 8x16. So 300 lang din siya. So punta tayo dun sa folder natin. Kuha na lang tayo dito guys. Mamili na naman na tayo. Guys, tapos na ang ating nakapamili na ako ng ating mga sticker. So ready to print natin siya. Control P lang natin. Okay na. Napin lang natin yung dito si Epson L3 yan. Tapos set natin yung size niya na 8x16 inches. So dapat premium glossy tapos ang standard. Okay na siya guys. So yan, okay na guys. Print na natin. Lumalabas na yung sticker natin. So tingnan mo. Lumalabas na ang ating mga Thailand sticker. So makita mo pagka si eco solvent ang ginamit natin dito sa sticker. So no fade siya. Ito kasi yung ink kasi nito is yung ginagamit sa mga tarpaulin. Solid na solid yung kulay. Photoshop na to is para pag nabasa siya ng tubig is hindi siya masira. Ang magagawa ng ink na ginamit natin, pero mas matibay pa rin pagka nakalagyan natin siya. Na lang ang gagawin natin pagpo-phototop. Meron naman akong laminator pero turo ko na lang sa inyo mag mano-mano para mas mapadali kayo. Para kung wala rin kayo laminator, ito na lang din gawin nyo. Cut lang kayo ng gusto niyo. Cut muna natin siya ng pa-box. So ayan. Tapos
Gupit tayo ng konting Photoshop. So ayan guys, nakapag-cut na ako ng sticker at ng Photoshop. So sa paglalapat na to, kailangan natin ng squeegee. Wala akong squeegee, kaya pwede na to yung pinaglaminate tsaka yung basahan. So tara, bakbakin mo lang yung ibabaw na to guys, tapos ididikit mo lang sa mismo dito. Tapos gawin na natin. Ganda guys kung anuhan nyo muna siya ng sprayin nyo siya ng joy bubbles para matanggal yung mga bubbles niya. So sanay naman na ako magdigay, so okay na. May laminate na siya, so pwede na siya sa ano. Ang gagawin na lang natin dito guys is trace mo yung mga stroke niya para mabuo siya. Gawa na ako ng isa. Yun. Nagupit ko na siya ng mabuti. So ito. Tulong ko na sa inyo guys kung paano makukuha yung free templates to.